Good morning, guys. We're off to Chris's school na naman. Kami na naghahatid sa kanya, guys. Pero Wednesday kasi coding si Tonton. Ayan. Pero yung service niya ang hahatid sa kanya naman pauwi ng bahay. Kasi baka, yun nga, nasa deliver kami, yung ganun. So, morning lang. May coding ba sa Saturday and Sunday? Wala yata, no? Satsan. Friday lang. Monday to Friday? Monday to Friday lang. Wala. Walang coding pag sa weekend. Walang number doon. Kaya, mas matraffic din pag weekend, sabay-sabay na lumalabas yung mga sasakyan. So, ayun, dapat pupunta kami sa diba, sa beach, sa Cavite. Kaso, sabi ni Mama, wag na lang daw, sa taas na lang daw pa-arawan yung mga bata. So, yun, tuloy-tuloy yung tulog namin. Nagising na lang kami para ihatid si Chris. Kasi biniling ko na yan si Chris kay Sel. Sabi ko, Sel, ikaw na muna mag-asikaso kay Chris. Kasi maga kaming aalis. Kaso pag uwi namin kagabi, tulog na siya, di ko na sabihan. O siya nag-prepare ngayon kay Chris. Pero okay lang yun. Kasi naantok pa naman doon na kami. Hindi nakasakay sa gondola si Chris. Next time na lang. Kasi yung bilihan pala ng ticket nasa main mall eh. Wala doon? Wala. Kala ko yung office na, parang booth doon na So, nang-iingit lang yun. Oo, Iingit tayo. Ang galing, no? Para isang malaking swimming pool lang na pwede mamangka. Anyway, good morning, guys. Batay mo sila. Good morning, sabihin mo. Good morning, Beep Squeak. Beep Squeak. Si Daddy. Ayaw niyo pang pag-drive. Sabi ko, ako na lang. Pwede naman ako, kaso ang hirap lumiko doon sa may school nila Chris eh. Baka makasagi ako. Pinilit ko pa rin na siya mag-drive. Of course! At malupit sa overtaking. Sus, kagaga po. Wala naman kailangan i-overtake. In-overtake ka na. Alin bang number na hindi kasali sa coding? Wala. Lahat kasama sila. Basta pag Monday, Tuesday, 1 and 2. Oh. Tapos, Tuesday naman, 2, 3. Pag Wednesday, 4, 5. 5 yung last number ni Tonton. Kaya coding tayo pag Pag 9 Friday. Oo, 9-0 Friday. Yan lang. Yun ang sinasabi ko sa'yo, pagka doon, di ba iikot tayo? Ang si Jeep. Hindi ko kaya si Tonton doon, iikot. I-maneuver. Oo, kasi mamaya may biglang bumuntot agad sa akin eh. Nakaano pa tayo. So, lang tayo guys, pang expressway lang. Diretso Express. Diretso. Hindi kaya ko naman kasi yung nag-bike kami, ako nagdala kay Tonton papuntang Mauwi. Mga ganun lang. Wala masyado sasakyan kasi talagang lalo na kapag pinupot-potan ka na, Diyos ko, natataranta na ako. Which is sabi nyo nga, huwag intindihin. Kaso diba, yung mga siga din talagang driver na pot-pot ng pot-pot. Bangkay ka nila. Mayaman nila yung handle nila. Ayoko! Tabi na lang tayo kaysa masakta na naman si Tonton. Hindi, tigas-tigas yung mga harap likod nito eh. Pero nag-ano pa ako guys na nag-iipon pa ako ng lakas na loob para mag-drive dito sa Metro Manila, sa mga kalsada dito. And ayun nga, nakanahatid na si Chris. Pauwi na din kami agad. Ayan, ganyan Suzuki. Ay, hindi ata. Tinan mo, ano na naman, madilim na naman ang kalangitan. Sabihin niya, non-bike day yan. Hindi, kaya pa kung nag-bike tayo. Kasi alas 6 pasado pa lang. Pwede pa nga mag-jogging. Makulimlim eh, kaso hindi tayo bihis. Pabili si Daddy ng basahan, no? Sa bagay, tag-dos na to sa Sanchez eh. Isang piraso, dos na. So, ito 50. Nalo si Daddy kakapunas kay Tonton. Naka-wax it. Wax it. Yan na muna siya.
Punta kami guys sa store. Ako mag-open. Kami ni Daddy kasi di pa okay mga bata. Although si Lucas daw is magaling na, pero di ko muna rin pinapunta. Sabi ko pahinga na muna hanggat maging 100% okay kasi baka mabinat. Kasi yung batang yan makaramdam lang ng konting ginhawa is hyper na naman. Kaya tumatagal yung yung sakit niya. Ay lalo tinihika ngayon, mahirap siyang mabinat. Tapos si Ching Ching din, ayun, pag isa sa kanila nagkasakit, yung isa magkakasakit din. Parang kambal talaga no. So ayun, ngayon si Ching Ching is nilagnat daw kaninang madaling araw. Kaya sabi ko wag na muna din pumunta. Papagpahingay ng mga bata kasi siguro dahil sa weather na rin yan, 'di ba? Biglang umuulan sa gabi, siguro na naambunan, na nalalamigan, yung mga ganun. Kaya yun. At samantala kami muna ni Daddy ang mag-open. Kahapon kami yung nag-open ni Chris eh. So ngayon kami ni Daddy. Hi Daddy. Kapag na mukha mo. Hi colors. Tapos na-upload ko na yung ina-upload, iniwan ko dun sa sa bahay na nag-upload yung vlog kahapon, tapos ng isang araw. Kala ko konti lang yun, umabot pala ng 30 minutes. Hayaan nyo na guys. 30 minutes sa isang vlog. Dalawang vlog naman yun, kaya naging 30 minutes. So ayun, publish ko na lang mamaya right after ma-upload siya. Ayun, and today is Monday. So Monday is red. Naka-color coding din kami. Oh, dito Ukash, pupunta pa rin. Kumusta Ukash? Hi! Hi guys! Smile na talaga. Laki ng ngipin mo, parang kay ate. Hoy! Lumabas na yung sa taas? Parang nga sa'yo balik ko eh. Hoy! Hoy! Bakit balikuan, Tit? Say hi! Hi! Hello! Ay, galing nga! Ay, ang galing naman yan! Ay, wow! Hello! Hello! Wow! Very good! Flying kiss na! Flying kiss na! Ay, ang galing naman din! Ang galing! Ay, ayan siya, oh. Ang gagawin mo. Sige na. Vlog ka na. Pakita mo yung tit mo. Tit! Tit! Wait. Tit. Pareho ba tamoy? Para kita mo eh. Pareho? Lumabas na yung ipin. Pakita mo lang, wag mo kainin. Papa yan, papa. Ang galing Nasabog tayo dito, pumunta tayo naka-red. Oh, ayan, red guys. Puro kami naka-red. Oh, diba? Oh, RMKT. Di ba naka-red ka naman eh. Kain tayo guys. Nagdala si Papa ng adobong pusit. Kala ko walang ulam eh. Bumili ako ng ng sisig. Tapos, pero nagdala ako. Ayun, niluto ni Sel na isang pirasong isda. Tapos, ampalaya. Ginisang ampalaya. So, ayun. Tapos, ito yung rice. Bumili pa rin ako ng ano ba to? Lumpia. So, yun. Kain na tayo. Ang dami ng ulam. Let's eat! Hello guys! We're off to sa MOA. Hindi sa MOA. Sa ano pala? Toyota. Sa Toyota dito sa Manila Bay. Kasi tinawag ko to sa sa agent na nag-assist sa amin nung binili si Tonton. Sabi ko, yung itong Navi, hindi gumagana. Tapos, sabi sa Toyota Pasig is ipasok daw sa warranty. Kasi, pasok pa naman talaga sa warranty kasi 6 months pa lang si Tonton. So, ayun, sabi naman is kahit saang dealer, dalhin para i-check. Nakakapagtaka, dinala ko na to sa Toyota Pasig, diba? Hindi nila nagawa. Naloka. So, yun, dali namin dito sa sa Toyota, Corruption yun eh, corruption. Oo, nainis ako sa Toyota Pasig talaga. Dito na lang sa Manila Bay. Ayun, and then, regarding naman sa gulong namin na pinaputok nila, until now, di pa nagagawa. Kasi namamahalan daw sa 7,000 na gulong. Kasi tinanong ako, Gulong, how about the mags? yung mags, okay na daw, na-repair nila. Repair. Replacement na kailangan doon, hindi repair. Kung ba sila? So, ayun nga. Dent yun, dent.
nagawa naman daw na paraan. Pero let's see kung ano yung pag hindi pumasa sa'yo, edi pa replace natin. So yun nga, so tinanong nila kung magkano daw yung gulong. Kasi pumutok eh. Si Dalton kasi yung nag-ano nung bumili nun eh. Si Dalton nagpaggawa na itong mga kitonto na to. So sabi ni Dalton is 7K nga hingin ko. So ayun, sinabi yung 7K ang mahal daw. So ano magagawa ko? Yun yung price. Di alam nga naman tinutubuan pa namin kayo, 'di ba? So until now, hindi pa nila na bibigyan ng ano, na nabibilhan. Kaya ang pangit tuloy ng ano, ng gulong ngayon ni Tonton. Pang ano to, pang Montero, yun nilagay nila eh. Kakaloka. So ayun nga. Puntahan muna namin yung Toyota Pasig, Toyota Manila Bay. And then diretso kaming Molavisia kasi bibili ako ng doorknob. Lalagay na yung ano eh, yung pintuan namin sa bahay, sa probinsya. Yay! Dumating na yung in-order ni Papang pinto. So, doorknob ang kailangan. And then, magde-deposit ako para sa ano, sa rent ako sa bazaar, guys. Yay! Approve tayo sa ano, sa bazaar, sa Gateway. So, 13 days pala yun, guys. From September 18 to 30. So, ayun. Yay! Kaya, kailangan ko na magbayad. Naka-discount kasi ako eh. Pag ngayon ako nagbayad until tomorrow, mag-discount ako ng ng 300 per day. So sayang, 'di ba? Mag-deposit na tayo ng bayad ngayon. Ayun, tapos na guys ang aming mission dito sa MOA. Lumagpas kami sa dapat sa Toyota Manila Bay na muna, kaso nalagpasan ni Daddy. Nag-MOA muna kami para mag-deposit sa video. Sobrang haba ng pila, buti na lang uso na ngayon yung sa machine nagde-deposit. So yun, nakapag-deposit na tayo. Nasend ko na rin yung email and yun, antay na lang tayo ng September 18 para sa bazaar. So ngayon, seatbelt. babalik tayo sa Seatbelt. sa Toyota para ipa-check si Tonton. And then sa iSkin. Paano pag-iiwan to? Hindi, hindi ko papayag. Electronics na yan eh. Share pa, nakapila yan. Di ba? So yun, diretso na kami sa iSkin para sa aming gluta trip pang iSkin muna bago Toyota? Hindi, Toyota na muna yung Toyota eh. Kaya nga, tingnan natin, kapag kayo paiiwan, bukas na lang natin dalhin ng maga. Kasi pupunta pa tayo ng iSkin ngayon eh. So last 3 session guys, and then we're done. Nagsampu kami ni Daddy injection. Still, I'm not yet changing. Ewan ko sa iyo, ang tagal-tagal magano ng niya. I'm a negroid. Oo. Saka naman okay I'm na black ako. in east. Hindi, sunog na sunog kasi siya eh. So siguro hindi enough sa kanya yung yung 10 session. Siguro mga 20 siguro kailangan nito na double dose. Kasi naka-double dose kami. So okay na 'yan sa akin. Okay naman ako, hindi ko naman kailangan yung maputing-maputi eh. Kailangan ko lang yung mapantay, 'di ba? Kasi nagano kami, yung mga nasunog ako. So wala na, pantay naman na. Mga nasunog ako. Mga nasunog kong part. So kaya okay na ako guys. Sa puti ko na to. Pala mo puti-puti, no? Pero pag nakita niyo ako sa personal, hindi ako ganun kaputi ah. Itong camera lang yung yung ilaw. Photoshop? Paano mo Photoshop yung vlog? Chonggo pa. Effects lang yan. Effects? Sa picture lang yung may effects. Sa vlog wala. So ayun, medyo nakakaputi lang yung yung light nga. And then yung camera, magandang quality lang. So, yan, let's go! Pati saan? Yung aking legs. O, diba? Buti na. Thank you. Hello ka. Bike tayo, Daddy, ngayon. Ikaw lang yung nandito nagbabike. Hapon na hapon eh, no? Ayun, sa umaga lang napagbibigyan ng mga bikers dito eh. 5 AM to 8 PM. Itong isang lane na to. Badyo. Yes. Lakas naman ng blower mo. Tonton is here again. Right. Kunin na muna yung mga gamit. Paiwan daw kasi wala sa fuse.
para magawa agad. Buti pa dito, mabilis eh. Diyos ko, sa Pasig talaga, ka-lurks. Chinek na nila yung fuse. Taxi kami, guys. Naiwan na si Tonton doon. Ayan, iniwan na namin kasi mas kailangan na may nabi talaga, diba? Kailangan namin yun sa everyday namin na trabaho. Ayun, pasok pa naman daw siya sa warranty nga. So, sabi naman ng taga Toyota rito, bakit hindi nagawa ng Toyota Pasig, diba? Nakainis talaga yung Toyota Pasig nila kami sila. Pinahirapan lang. Pinatagal lang yung yung problema. Anyway, we're off sa dentist kasi nag-text na pwede na lang yung retainer ko, pwede pa nang ready for ma-install. Kunin na natin baka baka magkaroon ng gapitong sa baba ko kasi wala akong ipin na dyan, wala na akong baga. So kailangan talaga ako mag-retainer. Bumili na nga lang ako ng toothbrush at toothpaste kasi dito ko toothbrush sana na sa dentist. Dito kami guys sa Cartimar. Bumili lang kami ng pagkain ng arwana. Tapos itong isang so bumili ng mga cactus na naman. Yung mga mahabang buhay kasi yung iba saglit lang eh. Dali silang mamatay. Yung parang parang pupo ng cat, sinasabi mo. Maganda yun eh. Ayun? Oo. Wala dito. Dumaka na doon? Hindi pa sa dulo. Tagal mo dyan eh. Ang galing guys oh. Pero ang baho. Bakit? Parte mo, bilisan mo na. Din. Cactuses. Ayun no. Mga pang indoor. Ang gaya sa kasi meron pa tayo sa naghanap ako ng guys, eucalyptus. Maganda yun eh, para iwas lamok. Ayun pa pala meron. Sabi ko guys, ampalok. Ano yung ampalok? Nakita ko yung dahon niya, sampalok pala. Na lang yung letter S niya. Kalok. Ay mga to eh. Ito ba yung tawag doon? Binonsai na Yan yun. Kasi mga puno yan, lumalaki yan ng malalaki. Oo, ito mulabi, tingnan nyo. Malaking puno yan eh. Nagawang makasangkapan yan eh. Ang cute ng mga Ganda na ito sa Garden ni Madir, doon sa probinsya. Papalandscape namin yan eh. Para bonggang ni mama. Ang garden. So ayun guys. Tagal-tagal na itong taong to. Gahanap pa. Ako eucalyptus lang naman sana yung hanap ko. Kaso wala. Kamukha ni Poknot guys oh. Alin? Mini pin. Ay ito cute. Gusto ko. Mini pincher. Pincher ba yan? Oo. Ang cute. Ba't pinuputulan yan? Ito ang kamukha ni Paknit oh. Ngayon oh. Kasi maingay yun. Ito chihuahua. Oo, ito chihuahua. Ang cute! Ang liit-liit! Oh my God! Kasi magsiselo si si Maggie. Hi guys! We're home na! Grabe! Ang ginit! Kaloka, tapos ang sakit ng ulo ko. Sobrang init. Kasi simula na ngayon. Kasi nag-taxi na kami papuntang dentist. After namin iniwan na kasi namin si Tonton sa Toyota, diba? So, ayun, nag-taxi kayo papuntang dentist para mahabol ko yung sobrang naman, diba? Para mahabol ko nga yung aking retainer. Ayan, nailagay na siya, guys. Ayan. Kaso sobrang nakakasuka. Para akong may ano ba yun ginagamit sa mga boksingero. Para ako naka-mouthpiece kasi ang kapal ng pero lang siya. Ayan. Clear siya pati sa taas kaya ayun. Kaso ang kapal niya, nakakasukat talaga siya. And then yung lasa ng
parang plastic. Yung ginaganon sa atin kapag susukatan tayo ng ng braces, gano'n. Kaya lasa niya. Kaya lalong sumakit yung ulo ko. Anyway, ayun, ililigo ko lang to guys kasi sa init niya ito. Hopefully, magawa na si Tonton. Ayun, buti pa dyan sa, sa Toyota Manila Bay. Magagaling yung mga, ano ba dyan? Yung mga tao dyan, hindi katulad dun sa nakakaloka. Nakakapanghina ng loob. Puro ka lang tatangwang ka lang. Sir, ganito yung gagawin, ganyan. Buti pa din talagang hahalukayin nila kung ano yung pinagmulan. So, ayun. And then, nabanggit ko nga, sabi ko, ang tagal niyan sa Toyota Pasig. Nag 3 weeks ka ako yan. Tapos, dahil lang doon yun sa ni-repair. Tapos, sabi naman, grabe, tumagal ng 3 weeks. And then, pa yung gulong na aksidente pa, diba? Tapos, ayun, nabanggit ko na, nakwento ko na, ganito, wala daw silang mahanap. Yun pa rin ang guys ngayon, na wala silang mahanap nun. Sabi ng taga Toyota Manila Bay, imposible kasi accessory yon ng Toyota. So imposibleng wala silang mahanapan nun dito sa dami ng Toyota dealership na, 'di ba? Na lugar. So ayun. Kaya raratrating ko talaga tong taga Toyota Pasig, nakakaloka. Anyway, tama na guys, lalo na ako. Sumasakit ng ulo ko, kaloka. Ito naman sa braces, mas matagal siya guys kesa sa braces. Etong sa retainer, mas matagal siyang susutin kesa sa braces. Mantakin mo yun. Nag 3 years na ako sa braces. Eto, sabihin na natin 4 years. Oh, di ba? Akala ko tapos na yung pagdurusa ko, hindi pa pala. So ayun, konting pa. Natiis ko nga daw yung 3 years. Ito na lang kasi para na siya. Parang masanay na yung yung ipin na hindi gumalaw. Kasi kapag once na hindi mo naisuto ng siguro mga 7 consecutive days lang is mag-move yung mga ipin. So, may tendency na maghiwa-huli, magkaroon ng mga gap. So, yun naman ang ayoko. Kasi ayoko na talaga magpa-braces guys. Permission, diba? So, ayun, tsagain na lang din kahit na nakakasuka. Siguro naman magsasanay din ako. Tapos yung pagsasalita ko, yun, di ba nag-iba? Sabi naman din ng dentista na mahirap magsalita. May mababago sa pagsasalita. Kasi, ang kapal ng ang gilagid ko. Both, up and lower. So, ayun. And, sabi ng dentist pa rin, if, yun nga daw, pagka nawala to or sumikip, dan dahil hindi ko nga laging ginagamit, syempre hindi na siya ma-fit dun sa teeth ko. So gagawa na panibago. 5,000 each nito paggawa, upper and lower, diba? Panibagong gastos na naman, kaya gamitin na lang natin guys. Is ganda na lang din. So yun, hindi na rin siya binleach, kaya ako na lang magbi-bleach. Meron ako diyang yung wait lang, part ako. Back. Ito, yung crest na, yung price pa talaga siya Ayan. Yung 3D na white crest. Siya, 1 hour lang siya. So, tingnan natin. So, ito ang aking teeth ngayon. Yellowish siya. Dahil sa, nag-stay na yung mga ininom ko. Ayan. Patuloy ko may pangil. Tsaka. Tapos, ito sabi ko sa'yo, may teeth na fake na akala ko 3 ipin, buti isa lang kasi di ganun lang yung parang silicone na lang na nilagay. So ayun lang guys, update. Ang sakit ng ulo ko, magluluto pa ako kasi sa impulsan ko sa market. Bumili ng ng bigas, tapos yung namin magtitinola kami chicken dinner. So, ayun lang. And then, ko lang tong edit ko lang yung info settings netong iniwan ko vlog kahapon para ma-upload ko guys. So, we'll see you again later pag nakabalik pa ako. Okay?